Hello everybody! BM's here. Gagawa po tayo ng Benignet Visaya Style. So this is OB or purple yam, sweet potato or kamote, jackfruit ripe or soko langka. This is banana or plantains. We also need 1 can of coconut milk and evaporated milk. And I made some bilog-bilog that is made of gelatinous rice flour. I made pandan flavor and I made plain flavor, plain white. So, unang-una po, magpakulo po tayo ng tubig. So, ito po, kumukulo na yung tubig natin. Yan. So, ilagay po natin ang unang-una ang kamuti. Ayan. Yan. Kamuti. Pakuloy natin yan ng maigi. Ayan. Takpan natin. Siguro mga 5 minutes. Maluto na yan. Ayan. Habang naghihintay po tayo ng ating kamuti na maluluto. Pwede na po natin i-open yung ating evaporated milk. Okay, lang po tayo ng mga sugar nito. Yung evaporated milk po is optional lang yun. Pwede lang po hindi tayo gumamit ng evaporated milk. Coconut milk lang. Ayan ang evaporated milk natin. Tapos, i-open na rin natin yung coconut cream. Yung gata po. Oh, this one is so creamy. Ito po yung coconut cream. Wow. Creamy talaga. They're made of Thailand. Ayan. Tingnan na po natin ang ating alright. 2 minutes na po. Nakumukulo na yung ating kamuti. Check lang po natin. Yan. Yan. Gumaganda na. Hintay pa natin ng siguro mga 3 minutes. Yan. Ito pong recipe ay nakuha ko po sa YouTube sa kaibigan nating Jen recipe. Magaling po siyang magluto. Salamat, Jen, sa recipe mong inilagay sa YouTube. Pero in-improvise ko naman po sa akin. Kasi wala akong sago. Kaya gumawa ko ng gelatinous rice na bula-bula. Yan, kumukulo na. Check na natin pag baka na ito. Yan. Hindi pa. So,
timing mga 5 minutes na pakulo. Okay, tingnan natin baka malambot na ito. Ayan, tama-tama yan. Ilagay na natin ang ating OB. Ayan. Ito pong binignet ay makulay. Mayroon tayong purple, mayroon yellow, mayroon gold. Yan, tingnan mo. Tingnan niyo po. Ang kamote po ay yellow. Tsaka yung ubi is purple. Wow. Pakuluin po natin yan ng mga 5 minutes. Ayan po, kumukulo na po ang ating kamuti at saka yung ubi. Yung mga nag-change na yung kulay ng ang binignet natin. Kaya yan. Paminsan-minsan po, kailangan po natin ihalo. Haluin po natin para hindi dumikit sa ilalim ng ating kaldero. Ayan. Ito pong mga ingredients ko ay karamihan nito galing sa yard namin. Yung ubi po, nakuha ko yan sa auntie ko doon sa Tampa. Ang langka po ay binigay yan sa akin ng supervisor namin. Ayan. Oh, tingnan mo ang ganda na. Ayan. Pakuluin po natin ng mga 2 minuto pa. Ayan. Alright. I-check po natin kung naluto na yung ating ubi. Ayan. Naluto na. Ayan. Luto na. Saka yung kamote ay luto na rin. Pili natin ihalo ang ating banana. Ayan. Yung banana po ay ready-made na po yung plantains na mabibili mo sa tindahan. Kasi ang hirap magtanim ng banana dito sa Amerika. Ilagay na rin natin ang ating jackfruits. Yan. Yan, haluin lang po natin ng konti. Now, ilagay na natin ang ating milk. At saka, ilagay na rin natin ang ating, pakuluin natin ng konti muna. Yan, para mag-absorb, mag-incorporate yung mga ingredients natin. Okay. Kumulo na po yung binignet natin. Kaya po yan natin ilagay ang ating coconut cream. Yan. Creamy ito na coconut. Ang galing. I like this one. Yun pala ha. Tubig na sa ilalim. Nako. I-shake pala yun. Anyway. Yan. Lagay mo yung cream. Coconut cream. Yung gata. Madali lang po itong lutuin. 10 minutes mayroon po ng dessert. Yan, haluin po natin ng konti. Ang dami nito ang galing na. Naku, sarap na. Yan. Kompleto. Okay, ilagay na po natin ito. Kasi luto na mo na yung mga bilog-bilog mo. Pwede lang po itong gawin. Yung flour lang po. Lagyan ng tubig. Tapos bilog-bilogin. Magpakulo kayo ng tubig. Yun lang. Tapos ilagay nyo sa kumukulong tubig. Yun na.
Yan. Tapos ilagay natin ang ating pandan flavor. Ayan. Tapos na. Wow, galing. Yan. So colorful. Ayan. Tingnan po natin. So colorful. Yan. Mukhang creamy and then multicolor. Sa ubi po yan. Sa bilog-bilog ko na gelatinous rice with pandan flavor. Yan, saka langka, saka kamuti at banana. Yan, lagyan po natin ng 1 cup of sugar ito. Tapos, yun na. Tamis. Gawin natin ito. Lagyan natin ng coconut sugar. Yan. Maybe isang cup. Yan. Tapos, lagyan natin konting asin. Kasi po yung asin, nagpapalabas ng flavors ng ating asukal. Kukunti lang. Okay. Now, stir po natin ng kukunti. Yan. Ang sarap niya. Parang super creamy. Tingnan niyo po. Ang creamy na. Aha, ganda. Yan. So colorful. Ayan, pakuluin po natin yan ng mga, siguro mga 2 minuto o 3. Tapos luto na. Kainan na. Diba? Alright. Ayan po, kumukulo na po ito ng mga 5 minutes. Yan, tingnan nyo. Wow, ang sarap. Naku, it's so creamy. Yung ubi po, parang natunaw. But it made the Benignet colorful, purple. Creamy, tsaka purple. Ayun, tingnan mo. Pag magsandok po kayo, maraming kulay. Ayan, may purple na. May yellow pa, may orange pa, may white. Wow, yan. Tama na po yan. So, that's our finished product. Yan, tingnan mo. Ang ganda. Nilagyan ko na po ito ng asukal at konting vanilla para sa pang-flavor. Ayan. I-off na natin ito. Tsaka titikman na natin. Yan. Ba, successful yung binignit ko Ang galing ng kulay. Yan, mayroon pong green, mayroong white. Mayroong purple pa from the ubi. Mayroong yellow from the langka at saka yellow from the the kamuti. You know, it's colorful. Alright. And hope you enjoy this video. Until next time, God bless. Bye.